guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Tres Marias Farms. So for today's video guys, andito na naman tayo as usual. Maglilibot na naman tayo sa ating mga tanim-tanim. So nung nakaraan, pinakita ko sa inyo yung tanim naming kamuting kahoy na naprovisyo nga ng baka yung iba na tanim. So ngayon guys, andito na naman tayo. Bibisitahin natin yung aming itinanim na mani. So, titingnan natin guys kung okay ba yung tubo ng aming mga tanim na mani. So, tara. So, ayan guys. Ayan guys yung tanim naming mani. Oh. Namumulaklak na agad yung mga mani. Ang bilis guys, mamulaklak yung mani namin. Ayan. Ayan po yung mani, namumulaklak na siya guys. Mga ilang buwan ito. Ayan oh, yan, pag may ganyan na siya guys, pag meron na siyang ganyan, yan yung magiging ano niya, magkakaroon siya dyan ng yung laman ng mani. Ayan. So ayan, ayan oh. Ayan guys. So ayan. Ano yan? Yan yung magkakaroon ng laman. Sisiksik yan dyan sa ilalim ng lupa. At saka yan. So ayan guys. Medyo okay naman yung mani namin. Mataba naman yung mani. Mataba yung mani. Ayan. Mataba pa kasi yung lupa dito. So ayan guys. Meron na ding mga damo na tumutubo. Ayan, mag-i-schedule naman kami ni mother magbunot nito, ganyan guys. So pubunutin na naman namin yan. So ayan po yung mani ni Tres Marias guys. So ayan guys, para hindi masayang yung lupa, ayan na naman po oh. May mga panibagong tanim na naman si mother dyan na mga gulay na sitaw. So ito, tanim na naman si mother dito sa katabi ng mani ng mga sitaw. Ayan oh. Nabaging na siya. Malapit na rin mamulaklak oh. Ayan. So ayan po talaga, kapag may bakanting lupa ka, magtanim lang tayo ng magtanim. Para hindi na tayo bibili sa palengke ng mga gulay. So ayan guys, oh, meron na namang ditong dumaan na kalabaw ata o baka oh. Tingnan nyo yung ano niya, yung yapak ba oh. Ayan na naman oh, dumaan na naman dito sa gitna ng aming mani. So ayan, meron na, kanino naman kaya kalabaw or baka yung nagpasaway din eh. So ayan guys, magkabilaan merong tanim si mother na sitaw. Ayan oh. Yan yung laging pinagkakabalahan ni mother dito. Masipag kasi si mother magtanim-tanim ng mga gulay-gulay dyan. At saka yan si Brad, si father, at saka si Brad. Ayan naman po yung mga tanim nilang mga saging. So ayan guys, may mga saging, hindi nawawala ng mga puno ng niyog, mga panibagong tanim na naman ng mga niyog guys. Meron pa nga kami doon mga pinapasibol na ano, pinupunla na mga niyog. Kasi itatanim namin dito guys sa taas dyan oh. Nagpalinis kami dyan banda. Kasi pagtataniman na naman yan namin ulit ng niyog. So ayan. Yan guys, sa taas na yan, manukan yan guys, poultry farm. So dito muna tayo. So ayan, marami na namang bubunutin si Tres na damo. Ayan oh. Kailangan guys, kailangan maalis to agad, kasi kapag hindi mo to inalis, yan, dadami yan hanggang mapuno tong pinagtaniman ng mani. So kailangan
mag-schedule naman kami ulit dito ni Mother mag lilinis.